Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Dumating na nga ang kinakatakutan dito ni Zoe na kapag nagkaharap daw itong si Dr. Tanya at Annalyn, baka kung ano daw ang maikwento ni Annalyn tungkol dito kay Zoe at Moira kung papaano nila ito pinahirapan itong si Analin at Lenet noon. At dahil dito, baka masisira daw ang lahat ng kanilang efforts na ginawa dito kay Dr. Tanya at hindi nga nagkamali itong si Zoe. Nalaman nga dito ni Dr. Tanyag na itong si Moira ang nakipagkita dito kay Annalyn at dahil nabasa rin dito ni RJ ang text nga dito ni Annalyn na para sa kanya. At dahil dito, nangamba itong si RJ na kung bakit ano daw ang ginawa ni Moira dito kay Annalyn. At dito nga na sinabi ni Moira kay RJ na ayaw na daw niyang maulit na makipagkita pang muli itong si Dr. Tanyag. Dahil masasamang tao daw di umano itong si Annalyn at Lynette at hindi naman sumang-ayon itong si Dr. Tanyag. At hanggang sa nagsigawa na nga silang dalawa dito ni Moira na ang totoong masamang tao daw ay itong si Moira at hindi si Analin at Lynette dahil itong si Moira ang sumira daw sa kanilang pamilya. At hindi nga nakapagtimpi itong si Moira, sinampal niya nga diretsahan itong si Dr. Tanyag. At dahil sa inis din dito ni Zoe ay bigla namang napasigaw itong tama na. Kaya naman, nagkakagulong ngayon itong ang pamilya ni Zoe dahil sa ginawa naman nilang pag-sit up dito nga kay Annalyn. Ganon din ang nangyari dito kay Annalyn at Lynette nang makauwi nga ito sa bahay at nakita ni Lynette na puro dumi nga itong damit at mukha dito ni Annalyn at napaliguan nga ng icing dito ng cake. At dito na sinabi ni Annalyn kung ano daw ang ginawa ni Moira na hindi natuloy ang kanilang pagkikita ng kanyang ama. At ilang ulit ba daw sabihin dito ni Lenet kay Annalie na itigil na daw ang pagkikipagkita dito kay Dr. Tanyag dahil nasasaktan lamang daw ito. At sumagot nga itong si Annalyn dito sa kanyang ina at sinabi na itong si Lynette ang hindi siya maintindihan. Gusto lang naman daw ni Annalyn na makasama itong kanyang ama dahil matagal daw na panahon na nangungulila nga itong si Annalyn dito nga kay Dr. Tanyag. At yun nga din ang gustong mangyari dito ni Dr. Tanyag na gusto niyang makabawi dito kay Annalyn. Na makasama man lang ito dahil wala naman daw ginagawa itong si Annalyn. At ito pa nga ang tumulong dito kay Dr. Tanyag na makabalik nga ang mga memorya nito. At dahil yan naman ay ayaw na mangyari ni Zoe at ni Moira dito kay RJ. Upang makasigurado itong si Zoe, tinawagan nga niya itong si Dr. Carlos Benetes kung kakilala ba daw niya yung sinabing doktor na ikinukwento ni Dr. Tanyag sa kanila. At dito nga na sinabi ni Dr. Carlos na wala daw doktor na pangalan na bata at decide dito nga sa estridge. At alam na nga ngayon ni Zoe na nagsisinungaling itong kanyang ama na si RJ. At nabalitaan din dito ni Joy na iba ang kasamang doktor dito ni Dr. Tanya. Kaya galit na galit talaga itong si Zoe dahil alam niya na kung bakit pinagtakpan ni RJ itong ngang si Annalena. Naroon nga ito sa Apex nung uh, araw na iyon. Kaya hindi na rin uh, nakapaghintay itong si Lynette kundi sugurin nga itong si Moira at sinabihan na kung bakit sinaktan niya itong kanya anak na si analin wala ba daw itong uh, kahihiyan na kung bakit sinisisi lahat ni Zoe at Moira dito kay Annalyn ang pagkikita dito nga ng mag-ama na si RJ at ito nga si Annalyn. Kaya gulo talaga ang nangyari dito lalo pa ngayon na tila natauhan na nga itong si RJ dahil sa kanyang mga nakikita na hindi talaga tunay na mga mabubuting tao itong kanyang asawa at itong nga si Zoe. Kaya yan pong ating pakatutukan bukas mga idol dahil baka mabaliktad na nga ang mundo at itong si RJ ay sasama na tuluyan dito kinalinit at analino upang makabawi nga siya dito sa kanyang anak. Kaya guguho naman itong mundo ni Moira at Zoe dahil katapusan na nga lalo pat malaman ang kanilang mga sekreto na itong si Zoe ay wala talagang dugo bilang tanyag. Yan po aking karagdagan sa update at marami marami pong salamat sa inyong panonood dito sa aking munting channel. Hanggang sa muli mga idol, bye bye!